Hi, ito ay isang example pa ng work na topic. So, ngayon meron tayong problem na to. So, bago natin simulan, kailangan i-draw muna natin yung illustration na to. Nakalagay sa problem na to na ang package natin ay nasa inclined plane, 53 degrees below horizontal. So, kung i-draw natin, ito yung 53 degrees natin. So, equivalently, pwede siya dito. So, ito ang inclined plane natin. Tapos, ito naman ang package na i-represent natin by a box. So, ngayon, i-draw na natin ang free body diagram na ito. Meron siyang normal force na perpendicular lang dito sa surface natin. Tapos, yung friction force naman ay ino-oppose lang niya yung movement ng box natin. Kasi ang movement nito ay pababa. Tapos, kaya inassume natin na merong movement kasi kinetic friction ang given natin dito. So, meron tayong kinetic friction at normal force. Ngayon naman, lastly, meron tayong weight dito. Weight na equal siya sa mass times gravity. So, ngayon, i-assign natin yung x and y axis. Yung x axis ay nasa ganyang position at yung y axis naman ay pagganitong position. So, kakailanganin natin mahanap ang y component na itong weight natin. So, ito ang 53 degrees. Tapos, ang angkop na trig function para dito ay yung cosine 53. Kasi adjacent lang ang side na to. So, itong hypotenuse natin, mg, tapos cosine 53. Tapos, yung sa x component naman natin, ang angkop na trig function dito ay yung sine 53. So, ito ang hypotenuse times yung sine 53 degrees. Ngayon na meron na tayong na breakdown na x and y component, isusulat naman natin ngayon ang given natin. Sa problem, meron tayong given na coefficient of kinetic friction na equal sa 0.40. At ang mass naman ng package natin ay 8 kilograms. So, ngayon, pwede nating gamitin yung first law ni Newton na Fy ay equal to 0. Kaya 0 to kasi hindi naman nag-accelerate ang object natin along y-axis. So, tapos, meron tayong upward na force na normal force. Tapos, yung downwards naman natin ay mg cosine 53. So, lahat ng mga force natin along y-axis ay ayan lamang. So, equal siya sa 0. Ngayon, para mahanap natin tong normal force natin, pwede natin i-transpose na lang tong mg cosine 53 sa kabila. So, ngayon, meron tayong mass na 8.00 kilograms times 9.8 meters per second squared cosine 53. Kapag i-plot natin to sa calculator, makakakuha tayo ng 47.2 newtons. Gagamitin natin siya later on pag ipa-plot natin siya sa friction force natin. Ngayon, isolve muna natin yung problem natin na kung ano yung work done on the package by a friction. Simulan natin dito sa letter A. So, ang formula ng work natin ay work done by friction ay equal siya sa
force ng friction times displacement times cosine phi. Ang phi natin ay yung angle from displacement na letter D natin at yung force na friction natin. In this case lang. So, ngayon, mapapansin natin na ang displacement natin ay along this direction. So, ang angle phi nito papunta dito sa friction force natin ay 180 degrees. So, simply, ipa-plot lang natin tong phi natin dito mamaya na 180. Sa ngayon, ilagay muna natin tong formula ng Fk na equal siya sa coefficient of kinetic friction times normal force. So, coefficient of kinetic friction times normal force times displacement cosine phi. So, ngayon, itong coefficient of kinetic friction ay given na 0.40. 0.40 times yung normal force natin na kakakuha lang natin na 47.2 newtons. At yung displacement natin dito na equal sa 2. Ito nakalagay sa problem natin na 2 meters. 2 meters times cosine na 180 degrees. Kapag ipa-plot natin sa calculator, ang makukuha natin dito ay negative 37.76 newtons. Pwede lang natin siyang i-rewrite as negative 38 kahit 0 na lang, joules. Joules pala to rather. So, ito yung work done by friction force. Ngayon, tapos na tayo sa letter A. Sa letter B naman tayo. Ang hinahanap dito sa letter B ay yung work done by gravity. So, isusulat natin ang formula ng work done by gravity dito. Work done by gravity ay equal siya sa force ng gravity times displacement cosine phi. Itong force done by gravity ay mass times gravity lang yan. Times displacement cosine phi. Ano kaya itong phi natin? Ito siya ay yung angle mula sa displacement natin papunta dito sa gravity. So, since meron tayong 53 dito, ito ay isang unknown. So, para makuha natin yan, kailangan natin isubtract ang 53 mula sa 90. So, equal siya sa 37 degrees. So, ipa-plot na natin siya dito ngayon sa ibaba. Yung mass natin, meron tayong given na 8 kilograms. Times 9.8 meters per second squared times yung displacement natin na 2 meters. Cosine 37 degrees. Yung na-solve natin kanina. Kapag ipa-plot natin to sa calculator, ang makukuha natin ay 125.22 joules. So, pwede na natin siyang isulat ngayon as 125 joules. So, ito na ngayon para sa work done by gravity. So, ngayon naman sa letter C. Ang hinahanap dito ay kung ano yung work done sa package na itong normal force natin. So, ang gagawin natin,
isusulat lang ulit natin yung formula dito. So, work done on package by normal force ay equal siya sa force sa package ng normal force times displacement cosine phi. So, ang normal force natin, na-compute natin siya kanina as 47.2 newtons. 47.2 newtons times yung displacement natin na 2.0 meters cosine. Ano kaya itong phi natin? So, pansinin natin yung angle ng displacement natin papunta dito sa normal force ay 90 degrees. So, i-substitute natin tong phi natin na 90 degrees. Ngayon, kapag ipapalat natin sa calculator to, ang makukuha natin ay 0 joules. So, ayan na ngayon para sa letter C. Ngayon, sa letter D naman, ang hinahanap sa problem na to ay ang total work or net work done on the package. So, ang gagawin natin dyan ay ipag-a-add lang natin lahat ng work na nag-exist sa object natin. So, total work done on the package ay equal siya sa ito, work done by friction, work done by gravity, at work done by normal force. So, meron tayong work done by friction plus work done by gravity plus work done by normal force. Ang work done by friction natin, sa na-solve natin kanina ay negative 38 joules. Plus, itong work done by gravity, equal siya sa 125 joules. At, ang work done by normal force, equal siya sa 0 joules. So, ngayon, kapag ipag-a-add natin sila, ang makukuha nating sagot dito ay 87 joules. So, kakatapos na natin ang letter D, at ito na yung last na problem natin for this example. So, thank you.